Hello guys, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Yan, nandito tayo, paakyat tayo sa bundok. Yan guys, tingnan nyo yung sa ilalim. Yan, ganyan niya siya kaganda. Ayan guys, diba? Yan. Tapos dito sa side dito, yan, dagat na yan. Yan guys, dagat yan ha guys, dagat yan, dagat yan. Sana yung ano yan guys, dagat yan. So dito, banda rito, yan, ganyan kaganda rito guys. Yan, dagat. Yan. So ang oras dito ngayon ay, ang oras na ba? Ang oras dito ay 5 alas 5 ng hapon. Medyo malamig. Yan. Yan. Dito tayo sa Saudi Gulf. Itong pwesto na to, yan, kainan ng amo namin sa tanghali. Yan guys, nandito tayo sa dagat, tabing dagat. Yan. Yan guys, nandito tayo sa tabing dagat. Yan, dagat po yan sa ilalim. Yan. Yan guys. Yan. Tapos dito, yan, kainan lang yan. Yan. Yan guys, tabing dagat po tayo. Ganyan po gaganda rito. So dito tayo lulusot sa gilid-gilid habang namamasyal. Yan guys. So mag-i-stay tayo ng hanggang 20 days dito. Yan. Yan guys, stay tayo ng 20 days dito kasi dito muna naman yung trabaho natin. Yan. Tapos dito tayo sa kabilang side. Yan guys, ayun, gaano kataas tong lupesto natin na to. Yan, sa ibaba. Yan guys, sa ibaba, ganyan siya kaganda guys. Yan, yan ang ganda niya guys, diba? Yan, para ka lang namamasyal sa may luneta. Yan, o higit pa sa may luneta. Ayan guys, ganyan kalawak ang lupa ng ano namin, ganyan kayaman. Yan guys, diba? Pinindot mo. Ayan. So ayan guys, kung mapapansin nyo, ayan, may gumagalang usa. Ayan, dalawang usa gumagala. Sabi, ano, makikita nyo, ay gumagalang usa. Ayan guys.
Yan, dalawang usa. Hindi natin malapitan, baka tumakbo at kumakain. Kaya lakad na lang tayo dito sa punto sa ibaba para makita natin ng malapitan yung dalawang usa. Yan. Padilim na, malamig na ang hangin, kaya dito lang tayo dadaan para hindi tayo ganong mabasa sa damo, kasi oras ng diligan ng damo dito. Yan guys, ganda naman talaga dito, presko, lamig, tapos yan, diba, padilim na, kaya na madali lang. Yan guys, tapos sa banda rito ganun din, damo pa rin ang makikita dito. Basta dito makita nyo yung usa. Hindi natin kasi malapitan eh. Yan. Yan, nakikita nyo guys. Yan, nangangain na yun. Yan. Guys, punta tayo doon sa ibaba. Kasi lakad-lakad tayo hanggang dun sa mga Pilipino. Ayan guys, malamig dito, lalo na siguro sa madaling araw. Ayan, so sana maganda-ganda yung ano rito, ang tawag dito, yung bakasyon na ako namin. Pang anong bahay nito? Isa, dalawa, tatlo, pangatlong bahay pa lang to sa pinuntahan namin ngayon. Iba pa yung sa ibang lugar. Yan guys, ganyan kaganda rito guys. Yan, yan. Yan guys, yan yung usa, gumagala. Yan, kung mapapansin nyo yung usa, nakikita nyo. Yan guys, yan, naka-ready na tumakbo. Ayan, yan siya, yan, ready na siyang tumakbo. Kala niya uulihin, kaya nakatingin siya sa atin. Kung sakali lapitan mo yan, tatakbo sigurado yan. Yan, kita niya naglalakad. Hindi natin malalapitan yan kasi baka tumakbo. Nakikita. Makita natin ang malapitan. Ayan, ayan yung usa guys. Sindi yung spranta. Ayan yung usa. Tatang pag-ebron na yan. Yan, kumagalaw na yan. Diba? Yan, yan yung usa. Yan naglalakad guys. Ayan yan, takbo na guys, kasi nagsindi yung sprinkler. Ayan. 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 Kita natin ng konti. Ayan. Ayan guys. Ayan. Kita nyo gumala, tumakbo. Ayan. Ay pa isa. Tumatakbo din. Ayan. Kasi mababasa at tao sa tubig. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Tingnan nyo guys, ayun. Yan, diba? Yan guys, lumalapit tayo ng konti. Yan, yan guys, totoong usa, diba guys?
Yan. So, yan. Mega shoutout nga pala sa aking mga kasama dyan sa SM White Sugar family. Yan, magandang gabi and good luck. God bless.